May lihat? Ha? Ano may lihat? Gusto na mo. Kuya na mo, diba? Tawa ng mga. Kuya Oman. Kuya din na. Na. Sa cellphone. Na pa dito aboy? Ha? Pula tayo. Oy, sud boy, okay ko kainom.
O mga viewers, lagyan na ako na umano. Papa dito sa gawas. Bihira ko to mga viewers kay napa ko'y lakaw karon na nagbuhay pa kong kabaw. Unang dire ra ko to. Bisud po magmanuban mo managbuhay kabaw no. Bye-bye na mga viewers. Please support my YouTube channel mga viewers. Simpleng Bisaya. Bye-bye na, bye-bye. Sabi kay kabog. Kabog kayo. Bye-bye.